mga fellow uppers! Gusto niyo ba mag-start ng sarili ninyong Korean beauty business at tumubo ng malaki? Katulad nitong product na to, this is Misha First Treatment Essence. Pag bibili nyo to sa mall, nagkakalaga tong 2,700 pesos. Pero kung gagawin mo tong negosyo, makukuha mo to sa halaga lang ng 956 pesos. Imagine mo kung gaano kalaki ang pwede mong tubuin. So if you wanna learn kung paano ka tumubo ng ganong kalaki, then stick with us. Dahil sigurado, magle-level up ka. Sa channel na to. Ang channel na to ay binuo namin to help you level up sa finance mo, sa career, sa relationship, sa mindset, sa health, or sa business. Kaya naman sa video na to, tuturuan ka namin ng mga tips how to start a Korean beauty business in a simple and a digestible manner using these 5 steps. So, let's get started. Step 1, know your brand. So, ang daming mga beauty brand dyan na nagkalat. May CosRX, may Some by Me, may Misha, may Etude House. So, kailangan alam mo, alin ba dito mga brand na to ang ibebenta ko sa shop ko? Kasi kung ikaw nag-i-start ka, hindi pwedeng lahat ibebenta mo. Kailangan mamili ka lang kung anong brand ang sa tingin mo ibebenta mo. Step number 2. Know your capital. Kailangan alam mo kung magkano ba ang pupuhunanin mo for your business. Kasi dito magbabase kung saan supplier ka babagsak. Kasi may iba't ibang supplier na meron silang tinatawag na MOA or minimum order amount. So, kapag ka yung pera mo o yung capital mo ay hindi nagre-reach yung MOA, hindi ka nila ma-accommodate. So, kailangan alam mo magkano ba ang capital na kakailanganin mo. Step 3, find a supplier. So for this one, we're gonna give you guys 2 choices na pagpipilian ninyo. So meron Facebook group supplier and then meron yung direct supplier na diretso kayong o-order sa Korea. So kung ang kapital mo ay less than 13,000 pesos, pwede kang mag-member sa mga Facebook groups. Kasi doon, pwede kang bumili na mga 3 piraso lang, 5 piraso. Kapag ka more than 13,000 pesos naman ang kapital mo, pwede kang umorder directly sa Korea. Kasi mahirapan silang i-accommodate ka kapag ka ang cash mo is like 2,000 pesos lang or 3,000 pesos. Now, ang downside, so I'm gonna break down lahat ng mga downside na. Kapag o-order ka sa Facebook group, ang problema dito is minsan, wala silang opening. Let's say, for example, wala kaming opening para sa brand na CosRX. So, kailangan mo pang mag-antay. O kaya naman, mas mataas yung presyo kasi pinapatungan pa nila yon. Tapos, yung mga samples, instead of you getting it for free, kailangan mo ring bayaran yung mga samples na yon. So, when it comes naman sa mga direct suppliers, yung mismong sa Korea ka bibili, ang kagandahan dito, mabibili mo yun ng mas mura talaga. Tapos yung mga samples na nakikita ninyo na binibenta sa Shopee or sa Lazada, yung mga trial samples, alam niyo yun, let's say pag may bibili kayo sa mga Korean shops, let's say Nature Republic or Face Shop, pag may binili kayo, merong silang laging binibigay na sample or trial samples. Yung mga yon binibigay lang din libre ng mga direct suppliers. You don't have to pay for it. They just give it to you for free. Ang problema lang, assorted yon. Hindi yun fixed na, let's say, pag umorder ako, lahat ganitong samples ang bibigay. Assorted lang yon. Kung ano lang meron silang stocks. So, kapag let's say, naisip mo na kung sino doon ang napagpilian mo, is it gonna be the Facebook group supplier or is it gonna be the direct supplier, you just message them. Ngayon, ang very tricky, if you're gonna go directly sa Korea para umorder. So, dito, ang gagawin mo, manghihingi ka ng order sheet. So, don't worry kapag wala ka pang alam ng mga direct suppliers sa Korea. We're gonna link it down below. It is very legit. Dito kami umorder ng mga beauty products. So, you can check that out. Click na lang yung link sa baba. So, for this one,
mag-member lang kayo dyan, or let's say you can contact them, nakasulat naman dun sa contact us, pagka-click nyo doon, nandun na yung mga details, yung email nila para ma-message nyo siya personally. So, pagka ganon, hingin nyo lang yung order sheet na tinatawag. So, the order sheet goes like this. Makikita mo dito lahat ng listahan ng mga products under that brand. Makikita nyo doon kung magkano ang bentahan ng isang produkto at magkano iyon kapag bibilin mo ng wholesale. So, meron ditong tinatawag na supplying rate. Ano ba yung supplying rate? Supplying rate is kung magkano na lang ang babayaran mo dito sa produkto na to. So, kapag mas marami ang order mo, mas mababang supply rate ang ibibigay sa'yo. Ganun naman when it comes to wholesale, di ba? Mas maraming bibilhin, mas mababa mong makukuha yung bawat retail nun. So, dito naman makikita nyo yan, meron din tinatawag na box quantity. So, dito, hindi pwede, bibilin ko 3 lang, bibilin ko 5 lang. Hindi, meron siyang mga increments na nakasulat dito na dapat per box. So, isang box, 4. 4-apatan. So, let's say, isang box, 6. 6-6 lang. Hindi pwedeng may butal. So, and also, it makes it very easy for you kasi meron ditong column that will convert everything into pesos para hindi ka ma-blindside kung magkano na yung mga bibilhin mo. So, once you're done with that, you just have to send it back to them. Step number 4, payment. Ngayon, pagtapos ka na, ipasa mo na lahat yung order sheet mo or yung order list mo, magbibigay sila sa'yo ng tinatawag na invoice para alam mo yung breakdown kung magkano lahat ng babayaran mo. I-include na rin nila doon kung magkano yung shipping fee. But not all suppliers will do that for you. Kasi yung ibang mga supplier, gusto nila ikaw yung diretsyang tumawag dun sa courier. So, yung courier nila usually is LBC Korea. Now, don't get intimidated. Baka isipin mo, naku, tatawag ko kayo, mapapamalang bayad ko kung kukontakin ko yun. Don't worry kasi Facebook to Facebook lang naman. So, ang mag-handle ng mga inquiries mo ay Pilipina din. So, yung Pilipina makakausap mo, pwede na siya magbigay ng cellphone number niya dito sa Philippines para makausap mo siya. And then, they will give you a bank account number. It's either BDO, BPI, para i-transfer mo na lang doon yung bayad sa shipping fee. Ngayon, sa payment, once you're done with the payment, pwede naman yan down payment. It depends sa kung ano yung mechanics nila when it comes to payment. So, always ask para alam ninyo. Meron din silang mga FAQ sections sa mga website nila. Check it para alam nyo rin. So, if you feel like mas kampante kayong kakausapin yung diretsa sa email or sa WhatsApp, then you may do so as well. So, pag na-contact nyo na sila and then you say, eto na yung babayaran ko, yung payment ko, half, kasi may yung iba half, pwede kang mag-down ng half, or yung iba 70%. And then, if you're done with that, kung magkano yung ida-down mo, meron silang iba't ibang ways para makapagbayad ka. Meron yung iba na meron na sila mismo BDO account dito sa Philippines. So, hindi na mahirap para sa'yo magbayad. Iba naman, merong Western Union, merong PayPal. So, maganda kapag makakapagbayad ka rin ng credit card. Kasi let's say, wala ka pang ganong kalaking puhunan. Pwede gamitin mo muna yung credit card mo. Tapos tawagan mo na lang yung credit card mo, yung banks mo na, i-installment na lang natin yun para hindi mabigat sa'yo magbayad. Step 5, shipping. Now, for this one, tandaan ninyo, magkahiwalay ang transaction mo sa supplier mo at ang transaction dito sa courier. So, hiwalay din ang bayad when it comes dito sa courier mo o yung LBC Korea. Be mindful, it's not LBC Philippines, it's LBC Korea. Ayun yung kukontakin nyo. So, for this one, napakadali lang naman. So, for LBC Korea, alam mo na very accommodating. Like I mentioned earlier, they're very accommodating. Don't get intimidated kasi makakausap niyo Pilipina. And then, she will tell you kung ano yung step by step. I-walk through kanya kung anong gagawin mo. So, una, tatanungin niya, ilang kilograms ba yan na makikita nyo dun sa customer invoice, kung gaano kabigat yung in-order nyo, and then yung address. Because they could pick that up. If it's a jumbo box, they could pick it up for free. Yung kung let's say yung mga maliliit na box lang yan, pwede mo naman kausapin yung supplier mo, baka pwedeng kayo na lang mag-drop off dun sa LBC Korea. Tapos magbabayad ka na, sobrang maliit lang naman na amount para mas mabilis yung transaction kaysa antay mo pa yung
schedule ng LBC Korea to pick that up. So it's super easy kasi nandiyan ang LBC Korea to help you all throughout kung ano yung mga sunod mong gagawin. And what's really nice about them is that pag feeling mo, nasan ba yung parcel ko, nag-aalala ka na kung ano yung mangyayari, you can check it from time to time to ease in your mind, and they're very accommodating to help you out. Now, this is not just exclusive for Korean beauty products. Pwede rin to sa mga iba pang mga buy and sell wherein you buy in bulk and then you sell it for retail. Let's say sa mga gadgets or sa mga furniture, appliances, or sa clothing, kahit ano pa yan, pares lang ang method. Alamin mo kung anong product yun, magkano ang kapital mo, saan ka makakahanap ng supplier, paano mo sila babayaran, and then paano mo makukuha yung mga products, gano'ng katagal mo makukuha yung products. So, that's it. So, if you like this video, please support us by hitting the like button below, and then yung notification bell button na rin para you get alerted every time we upload our new and fresh videos. And also, mag-subscribe na rin kayo kung gusto nyo mag-level up yung finance nyo, yung health, career, mindset, yung business ninyo. And also pala, ito pa pala, we upload every Friday morning. So, if ever hindi kayo makapag-antay ng Friday, you can see the rest of our videos. Meron tayo dyan, secret to savings, secret to happiness, ayan, nandyan. And then, paano labanan ng get, or better yet, paano malaman nagsisinungaling ang isang tao with the Spot the Lawyer video natin dito. So, again, this is Liza the Little Cruz, wishing you all a happy leveling. Till next time, bye!